paminaw sa inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. I am the one of your fans, your program, Stagnant of Your Life. Tawag na lang ko ninyo og Nancy. Just call me Nancy. 26 anyos. 26 years old. Ug ang akong vital statistics. 36, 25, 34. And total of 100%. Muangkon ko, pilian ko og lalaki. I accept that, yes. I am a teachable mind and choosy. Choosy Philippines. Pilian ba? Pilian. Pili ka. Pili ka na. O sige, ikaw ka na mamili ng Pilipinas. Choosy USA. Basta nawala man akong kwadri. Choosy sa motor. Siyempre, mahilig ko mag-ehersisyo. Yes, I like exercise. Aron nga ma-maintain ang akong lawas, nag-apil-apil ko og mga fun-run og jogging, nag-jogging food ko. Yes, because I'm maintaining my number of Nasco and lottery jackpot. And I like jogging and fun run. Hanto na ila-ila na ko si Jovan, Until I found Juban. usa ka tambok na lalaki. Very heavy duty. Sabi duty. Natambok ba nako ba? Nagkabugo naman kayo. Dako heavy. Ang oras it's the same. Ano niyo? Dito nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Kayo hinaya ning 100 meter daso eh. Isisays na gini kalakang klaro kayo ba? Isisays na gini insi may pura ba masaka akong kabuhi tulo na lang yung kalakang okay gibikugan ko gibikugan ko tama ko ay sabot mo gaya po hinaya po niya ng mga kalaban ay ako magoy nag-unagot misaka ko patis Sino mo sa imo? santuhan na ni nabikugan ko nabikugan kami Tabangan to ka. nakaya na ako ni suntungan na dakuan to ano wala man ang iyang nag-belt bag mo kung kikita na mo nag-belt bag ayaw na ayaw tulog na noon Miss, tabangan di ka. Pagkaluoy ng bikugan mo. Gaya ko, nakakita yun, lagi, sa bukay, matulog ito, ano niya. Usahin nga ni mo. Tara, tabangan di ka. Tara. Sige, dito na mas kilo, di mo tayo, ginuo ko, marunong ilipantim lang tao eh.
Ikaw lang na, miss. Alala na. Ligid-ligiri lang ang butilya, miss. Wala ko na tapilok na nabikugan raman ko. Noon sa ka. Gusto mo pa sa tambiko ka na. Oo, mau ba? Malingkod ako. Ako na si Juban. Wama ko ng utana. Salamat kayo ha, ay Juban, salamat kayo. Sige, di anak ka. Miss, ano yung pangalan, miss? Ay, nasunod na. Sige, miss. Ay, nasunod na. Ibikugan. Ay, nalibikugan ko, di magbalik-balik. Ibikugan ka. Miss, miss, oh. Uyong-uyuta mo lang ako. Ano eh. Okay na ka, miss. Ha? Ibikugan pa manggol job. Sa baba na lang sa miss. Sure ka? Wala lagi, para mapasakay na ka dito sa unahan. Wala mo sulod na rin ka kon. Tapa nga tika, wala mo sulod na rin ka. Taxi! Sige. Ay, Sulte sa iyong pangalan, miss. Nancy. Aba ba, Nancy? Ay, naglikod din ako. Nagkakag. Ang imong tambok mo, mura na nagkakag ba? Langsahag ba ako aning tambok ko, eh? May ba ako mamalig-banig? Tara, miss. Gaag na kung ano, eh. Ay. A one, a two, a four, a one, a two, a one, a two, a three, a four, a one, a two, bawas lagi po, bawas lagi. Dagan ako. Miss! Wala tao sa ako. Ay, sa kanika? Ako si Juba, nabitawan Ay. mo. Sakto ko rin. Ay, Jovan, naman lagi ka. Amo, majaging dugo ga, diet ko. Ay, na, oy, basi makuyapan ka. Friend, natin mo ko, friend! Oo. Ang sakit na friend, di ba? Friend, katong ilang kapamilya ron, friend! Friend, gusto ka, mabito ng jogging ko? Mali mo, boyfriend, friend! Hoy, mag-sure na, friend, ha? Dako kayo! Kasama na, oy! Grabe naman kayo nag-fans sa tuhanan na! Ay, friend, yamin ko na ako na, friend, ay. Sakit ka ayo. Sige na. Sakito. Ano siya mong pangalan? Kailan ako nimo siya mong pangalan lang? Asa man ako pangalan? Dik. Mahila ka rin na talagang hilang daw. Jovan, ay gantawan na diligugat. Ay, dik pa. Jovan, ato dito, susunahan ka. Ano naman? May tahop dito. Ano sa tahop dito ka? Bye, friend! Ati man na lemong uyab niya ka. Ang kansya nga bagoy. Friend! Yan na ka, friend! Suluhan na! Ikaw ba? Dali pagod rin. Ay, pag sinduldos ko, kay malanggang uyab na ako. Mura naman yung kagkuhan. Mura naman yung ikatambok. Binibigay kita ka-type. Hindi ka pwede sa kuha ba? Ayun, sunod ha. Dili ka magsinduldos sa kuha. Kay mauwa ko. Apay ko mauwaw ni mo eh. Nya, kay sarap kita nagkita. Salamat sa iyong pagtapos ka. Pero tama na to, ha? Diya ka na.
nakita ni Juan sa People's Park? Ni Juban? Asa na ka to siya? Isa kasi mana nakapin ba? Ako makita, Andre, kanilang nag-jogging nga, Juan. Driver naman siguro ni siya. Ang tahanan niya, nag-visit-visit. Hindi na ko magkuhan bang? Kita na mag-jogging pero kati si Juban, adawa naman. Mapil na ba doon yun itong kapamilyaran tanaw na kung mag-perform ba itong mga taligsik man? Lingaw mo ko itong tahanan na ito eh. Jogging na lang ko rito eh. Bahala siya eh, tambok ng agi ato. Matulog na ba na yung itong istorya? Tagal ako. After 6 months, One, two, and 1, 2, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kawas na kung kan kabuhi na. Saan padulong diri? Takuog lang mo naman dyan ni Braboy. Kani lawas. Kani lawas mo nagbody. Magpaduding ko? Magpaduding ko. Hi. Magpabigo-bigo. Gibikugan ko. Ay, Mika! Gibikugan ko. Takay ko, Mika. Ay, gusto ko. Umubo ka ba? Manta. unsa to? Pasensya na ka na headset ko eh. Ano? Nabikugan ko. Bikog lang na, di bang kapungkol. Ay, Kanahan kay ko niya. Migo! Kabalo na ko mo. Pwede ko magkukod mo, Migo. Bisa kibikugan ko. Migo! Ay, nagputang yun. Ay, guwapo na banda kay siya. Ay, kukuro na ako, Mi. 1, 2, 3, 4, 5. Migo! Uy, Migo! Migo ba? Unsa man? Lukian na ko, Mi. Hi, kasi pangalan ni mo. Ako na si Nancy. Pero pamilya na ko yung mong pero dito ikaw kay tambok mo kahit sa sauna. Pero kung bang kailan ako si Juban ba? Ako ka matulog ng jogging. Ano ba? Ay, pabita, hindi nyo kayo. Ikaw yun, pero dito kaya na. Wala gini ka kailas ko Isa man na ka. John Lloyd eh. Susi, Georgia. John Lloyd? Ikaw ba yan, John Lloyd? John Lloyd Jovan akong pangalan. Tunsa? Ikaw si Jovan? Ala, uy, Jovan, ginuhuntag ng panahon ba noon? Naniwag ka, ni gwapo kag samot Jovan. Sa una kay, gwapo mga karon, ni gwapo na yung kag samot ba? Di ba type man kunin mo sa una? Paano ba kung masakuha ka sa una nga? Kasi kagunot-unot ko, hilakani ka, kaya di ka lang pa ba nun? Na, ako pwede naman kakaroon ni mo kong panguyapan. Okay naman kayo sa kung adyuman. Uy, kabalo ka, nakagusto mo sa kusay mo. Di ba nakagusto ka sa kasauna? Nancy, kabalo ka nga, hindi ko ganahan mo. Ano man? Easy girl kay ka, sakay kag easy jeep. Kaya na, alin ako. Jovan! Anak ka! Job! Gusto ko man di ay. Pura naman hindi ka matulog. Oy, Jovan, oy!
gwapuan ng Joban mo eh. Job! Mura kang Seri Bravo ba? Gwapog ni macho na si Joe Vandol Anday. Apan mo ko'y mabuhat. Kaya parang di naman ko niya type karon. Ni macho na siya. Duda masadta. Sa ingon na ba, lucky po'y type. Pero nagmahay ba yapog ko? Sige lang, makitaan ko man na mag-jogging diri. Malakpan na ginako na madugay. Salamat kayo. Antod sunod gayon. Inyong suwat, magtatampo. Nancy. There's a bird in the